Ayos na, ano babo kabalen, kumusta kayo po ken? Ako'y Louis Season king where in Pampanga. So at yung ngeni king mabiga, actually at yung kilub kochi pa car wash king ngeni ining ikit ming car wash pipangan niya naman kaya rining alas 6. So medyo mag alas 6 na palinis king sakyan ngeni lawenta mo na nung pamanganda. Nyaman, tara. Sir box. Yan, yung mega bandikin ko. Comment. Yan. How are you guys? First time what's up? Kamusta na yung mga O sige, lamenta mo na ang gagawan din eh. Wow, dagol na pala ng kusina yun. Yung dito ka bell pepper, sauce. Walang bukas sir. Maka natin ini. Oh guys, magay kayo. Sige, hello. Makalay kayo, where in Pampanga? Bali eh? Bye po. Yes po. Ito yung long ko rin cellphone nyo. Long ko rin cellphone. Check ko lang. Wait, patingin ko yun. Let's check. Potang baka check, pakananda kayo kay Ibat. Kagulo na. O ito, so kabang paninayin tayo ng pamanganta mo, palinis kayong sakin po. Ayan, no? Hindi naman kaya santingan, pero pwede na. Bayo mag alas 6, car wash yay Kokoman. Pangaras ng alas 6. Ini, lugar ay ni setup de. Pipanganan naman. So, nanong kananda kaya ni ating Tapsi, ating Pares. Tapos, only rice pa. So, yeah, kabayan nyo ko. Leleke mo, mga tana. Wow, dagol na pala ng kusina yun. Yes. Malinis. Magaling. Balong-balong may garal na rin kay magluto, malinis. Kaya, natala na yun. Grabe! Alas ako. Mayan talaga kayong kusina. Pero ining abangan tamo. So, karakal paling nito. Guys, yan o. Good luck na naman. Ayun eh, kilala ko na kaya kayo nandun ni Sir Box. Pero yung may kapanganakan. Hello. How are you guys? Yung may kapanganakan nini. Happening rice na sa soup. Soup! So, That's free for everyone. unlimited soup yan. Yes. Unlimited soup, limited rice. So this is the soup right here. Pwede kayong lawin, sir. Bubukal yan. Ano mo? Pero hindi pa siya masyado mainit. Pares soup. Pares soup. So pag-umpisan din kay pakapal Full yan. day kinukulo yan, sir. Full day. Malasang-malasa yan. Malasa. Nalagyan mo, sir? Padjo. Pa? Ako yung chef dito. Tagalog ka, mama. Kapapan. Kapapa, nalagyan mo, sir? Padjo. Fat Joe! Yes! Definitely fat. Yes. Do not trust a teen chef. Do not... Yes. That's I right. learned something today. So don't trust a teen chef. Trust pot. Trust the Fat Joe. Fat Joe himself. Nice. Ayos. Thank you. Paninayin tayo na kayong luwal. Yan. So, baka tayo makapag-ready na lang. So, this is sizzling beef salpicao by Chef Fat Joe. Live on, Fat Joe. Live on. Magkano yung pinakamababang kahit mo ngayon, sir? Meal. Pinamababang meal me is 99 pesos. This one? Yes. Like silog meals me, 99 So ito na ganun silog. Tapos meron din ako free soup. Yan yung pitin no maging 99 natin tamang mix silog. Yan which is
150. Okay. Kapindeta rin mix sila. Yes, sa chula ka rin. Ini all American yun. All Filipino breakfast. Para kareta mo bibigyan ka rin 99. Pero more or less rin prices tamo mag-range na mo 99 to 200. Ayos. So, kaya rin na ning kusina, happy na ini. As you can see, long table tamo na naman. Pero, tikman tala pa mo. As low as 99 pesos. At kang silog meals kaya. So, very affordable. Actually, kita rin ang anak na din. Naghahanap. Pwede lang pala mong magkaya kaya ni. Group meals lang mga yan. Tapos kaya na lang mag-hangout. Ating wifi kaya na, sir? Oo, mana? Fiber connection. Fiber connection. May Mag-wifi. Netflix din. Pwede lang pala ba Netflix? So, kaya na ka mong magkaya. Gimmick as low as 99 pesos. Kaya ang anak na. Yan, kaya itang for example, adult. Pwede rin mag-chill-chill gaming. So, tinta mong kaya kaya ni LOL. Tables, you can order your, alcohol and everything. Pero, wholesome. So, wholesome yung video tamo. So, umpisan tayo kaya ning pasta. Legit? Charlie Chan. Legit siya sir? Buli kayo paras na. Yan, kick. Yung dito ka bell pepper, tsaka sauce. Malambot na sir. Makanasi ini. According to Sir Box, initially, abeya mo kayong karga ini. Weekly special. Pero since lagi ding, look at that. So, since lagi ding orderan, inabeda na yung kayong nito. So, look at that guys. You don't need a knife. Ribs, barbecue ribs 101. Manyaman yung ating nasi yan. Yan. Tapos din naman dito ka vegetables yan. And then one whole bite. Oh. Egg yolk, tocino, tomato, done. Done. Okay, so ini yung kaya kaya ini kaya tamong pares na sir. So this is how much? So tingnan yung meat, ayan. So ito yung meat, ito yung vegetable noodles, of course, ito tamong egg ken. So, gawa tamong metong tamong ay one bite of a little bit of everything. Lagyan tayo kay ni. Help me on this. Malambot siya itong meat. Malambot siya. Wow! So, we still have a lot, ne? Ating tapang ini is mussels marinara. Takman tao metong, ayan. Whoa, this is really fat, man! You gotta be kidding. This is fat mussels, man. Bro. Anyway, ako na pakit kaya ko takman niya, pero time-lapse na mo. Agad ko na lang yung abe ako sa ko na gini. Okay, so abe tayo na lang Sir Box siya kay Sir Pat Joe. Anyway, makanta na. Sir, ano ba po? Alright. Makakali po. Okay, so yung gawin tamong ini, order tamong kay isaw. Isaw. Paluto tamong isaw. Pero available na pa rin ding aliwang meat ken. So ating chicken, ini tenga ya siguro ini or pisngi, ini buldit manok, ini balon-balunan. Yan. So syempre all time favorite isaw. So ining isaw babi. And then natinta pa rin kay ken liempo. Are na rin in-order tamong isaw. Siyempre, piniling kay all-time pampatas presyon. Tingnan mo yun. Tingnan mo yun. Wow! The best. O ito, daklas salamat po kayong Pamanal Baking kaya kaming vlog ngayon ni Kokoman. So, nung mandun kayong car wash na yung aldo, tapos pipangan na niya na yung bengi at sumupo ini kayong mabiga, mabalakat. So, yung pinaka-landmark na hypermarket. Super, lapit na mo. Siguro, akakit ko na yung hypermarket. San Rafael Church, ito. As low as 99 pesos. Na, kumabsina ka kayo ni, tsaka manyaman yung pamangan. Malinis. Mo expect talaga na, kumbaga car wash na yung aldo, pero manyaman yung pamangan. Ito, daklas salamat po nung aburing vlog ini. Make sure to share it with your friends. If you want to know more about Pampanga, please like our page. That is Where in Pampanga.
Also check out on our YouTube channel. Dakla salamat po. Bye!